2024 sa Peleg Northern Samar. Waray TV. Dago na salamat sa maapik na maupay na sayaw sa ating bisita ikan sa Peleg Northern Samar. Once again, Mr. Jean Paul Marido Consilio, palakpakan. Huwag sugatan sa iya panis, wala bago din natin sa mga bayan member, Honorable Analiza Kabilan. Okay, this is Waray TV. Mapapawag kita ang pinakita ng performance na akong magpanis, high corruption. Para natin upay na, anak niya na mga bisita,